Maya pagat panapon po. At syuta na po king kalimangal doon yung kikatapon noben ng misang parangal, king kikatang patuloy ng balen, isang tamonika. Talakad tao po. Si Claude, tama po. Ginubos na mawari po din labi po. O Diyos ko, sumap ka po kako. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo.
Kapanisyan, itangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu at ginuning sablang tula. Ikang sasalpantayanan ko, king mabilog kong puso, ikang panaligan ko, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman ipalsintan ko, ketang anggang agyuna ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo akong esukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan, uli nindakal kong kasalanan, ama ko sumami karingmal amata mo. Makasakab ko karingmal abitis mo, ani ko sisising manyawad pakalulu, ampong patawad king sabla kong kasalanan. Ulin balo kong matalastas, king ika kapilanman, e may sakwil in pusong sisisi at mapakumbaba, at uling balo ko naman ping ika, king pamaminitan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, a ema ngayon tuliran, ulining kailandan loob at kapaliwasan. Anti mo in pamagkalam mo, kang Patricio at Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica. Alang-alang king masapsap akay dunanak ko, at alang-alang naman kindakal aliwang bibo na king ulira. Magdalita ka, Jesus aginuko, pagkalam mo sa akaku, ing patawad king sablakong kasalanan, ayadwan ko kaya ka kaniting nobena, king pamamilatan na ningindo kong Santa Monica pagsantungan ko, apat ing sablakong kabalatungan at kasalanan na amilabas, king maragul akababanlog, panyawad kong ang tawad kaya ko, at ngako king sisisyan ko, minsan at makalilibo, ing pamikasala ko kaya ko. At tatanto kong matibe, e na miyuman mikasala, king kasopana ning kaya kang malagrasya. Pagkalam mo sa ako, impamagparating susuyo kaya ko, ang gaking kamatayan ko, ing pamakikskasi kaya ko, at king malmong grasya. Akal mandakang akit, apong nabangnan, kayan kinigayo, kaya benin Joseph pat Espiritu, mangga king alananga, yanasa. Panalangin na Loldo kang Santa Monica, itamongan po. Maligayang patulunan ding Indo o Santa Monica ang asawa ng Patricio, at Indo ning emunan ng doktor, at ipanisan. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon ko keko, iting nobenaryo. Uli ning pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapan ning ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pongpenganak, aming waglit, ulining kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong idong masipit magnasa, king pakakabos ding anak da. O maligayang Santa, ampat ikaw, balo mong penibalan, ing pibale-bale mo, at katubale po, king iakalaro mong pamanyapat, king kabanalan. At ayamuit mo naman, insinta ng Patrisyong sadyang palpimwa king ganakamo, kamunlob at kapibabatan. At iagustin naman, apanako miya naman alub, kinlugod mo, pamanalangin, luwat pamagpenitensya, inyasat pigmulalande, ding meto balayan, impibale-bale mo, ulining karatunan at pamiaga-agayo, at uli na naman yung masampat mong pamanaral, karing katubale mo, magdatila ka, malugod mingindu, balikdan mo naman sa ding pibale-balemi at katubale, ba na kayo man dumaton at mikakasundo, at desangan may human, itang karatunan, ang masakit ng penabilin kaya kata, ning ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, apepakit mo kaya kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo kaya sa, ketang ganagang kang bininyagan,
abi namin kaministilan king BAT, kanitang pamagpenitensyo, at pamibabatang makayama kang Yesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalong-lalo na kanitang pamanaral karing anak, ay antiking mga latilapat, malalagwalang amuyutan. Inyapin mo ang demonyo, pisasakitan nung siran. Daptan mo sa king elamang wili, king kaparangalan akapadang bina ring kenakan. Nune, miela sa king ekalarom takot king Diyos, apani batanin to ne kabiasnan, banting upaya king pangabiyaming mikakasundo, at misasanlob keti, apalaran ming miyabe-abe mo naman kayang banwang, at mo ing pamiabe-abe yung eni, ikaw ning asawa mo at anak, at kanita itangan, at dalit tayong kapurian king Diyos, datang king alananggo, iyanasa. Panalangin king Kalimang Aldo, kapibabatan ng Santa Monica. Itamungan po, maligayang Indo at santungan ming Santa Monica, ulinawari po nitang kapibabatan mong alang sumbat-sumbat, inyang piyakwan mo ing kabugnutan, kapalpimwan at karinatan ning asawa mong ipatrisyo, at inyang akit na kang maraton alub at bulad-bulad, king sablang kasakitan ade patana kaya ka, banasang ayaligwat ing karatunan ng isip mo, mi bule-bule yang manene, akilala na ing kasalpantayanan dim bininyagan, inawad na ing grasya ning Santo Bautismo, at pepabinyag yapin. Pagamo amo mikipo kaya ka, king penyawad mo kaya sa akin Diyos, kaniting masampat akabanalan, abinang kaministilan kaya kami, king BAT, baming api ako, ing katalabiran at kasungitan ning parang tao, at anabang nanmi, sa inganggang kasakitan amiras keke, king BAT, magdalita ka sa indong malugod, pakirasan mo sa keke ing grasyang itinan, pati na ingadwan mikeka kaniting nobena, nung makaligaya king Diyos, at makakayip naman kaya kami, yanasa. Ngini po sa bilantala ng grasyang burita nabangnan, king pamamilatan ng panalangin ng Santa Monica. Ipamiya chubanwa, misambanyin nagyumo, datang kaya kaming kiyariyan mo, mi pamintuan inlog mo, kay tisulip antibanwa. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwat chukya ka, Juan kakaring sablang babayi at manya pa naman, imbunga na ningat siyan mo, Jesus. Ligaya king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Ipami at subanwa, misamban niya lagyo mo, datang kaya kaming kerian mo, may pamintuan inlog mo, kay tisulip antibanwa.
Bapo Maria, mo kaking grasya, yung ginuwat sukiya ka, nuwan ka karing sablang babay, at unya pa naman, imbunga na ningat siyan mi Jesus. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Ipamiyat sa banwa, misang baninagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, may pamintuan inlob mo, kaya tisulip anti banwa. Bapo Maria, mo kaking grasya, yung ginuwat sukiya ka, luwan ka karing sablang babay, at unya pa naman, imbunga na ningat siyan mi Jesus. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Panalangin ang kapupusan king Aldoldo. Itamongan po. O mga pamakalulon Diyos, tulada rin balungkot at beding manalig kaya ka, ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, din nakalalwa ng Santa Monica, king pamibalik loob ng anak ng San Agustin. Pagkala mo sa ako, kaya kami, uli ni pamaminatanda ilang adwa, kintangisan mi naman sa ing keking kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, kambiyan mong mabibi at manibala, ampon ng Espiritu Santo, yanasa. Talakat na po't makiabi, kindalit ka, Santa Monica.
Kilagyuning pa po ng anak po ng Banal na Espiritu. Kambela po din kay katampan sariling kapag nasan ka niting isa, pakiabeta na po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din mag-offer kaniting mundo, ding manibatan kay Barangay San Antonio, ding miyembro na po ni Migrants Ministry, Honorarius, at Knights of Columbus. Kapasalamatan na naman di Sister Puring Rivera, Sister Evelyn Ñanco, Brother Romel and Sister Amy Manyari, Brother Antonio and Sister Miriam Montoya, Brother Noel and Sister Christina Canda, Brother Erwin and Sister Janet David, Brother Roberto and Sister Irene Capulong, Sister Tess Kayanan, Sister Beth Asuncion, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Seri Francisco Seller and family, Ferdinand and Merdalising and family, Astrid Olivia Nota, Mercedes Numub and family, Gloria Capulong and family, Crusaders of the Holy Face of Jesus. Kapasalamatan na naman ni Magmasusi Kingagodang Kebaitan, Ipuring Rivera, Jennifer Sampang, Louis Bukad, Marie Chair Calma. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Monsalan, Billionor and Selena Tolentino and family, Deeds Anita David and family, Father Ryan Suma, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Giancarlo Tapio, Belen Rodriguez, Ada Ronesa Lau, Michael G. Rempilio, Tiffany David, Ariel Josepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Ning and Madel Ilaw. Para king malalagwang kapaldanan dari, Father Jobert Villamonte, Oscar Santos, Rosario Di Maruput, Pat Ahos, Felipe Corzon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Oliver Pagustan, Merily Manalan, Janet Nakap, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Virginia Samawang, Monica De Leon, Leonor Salazar, Mark Antonio, Belian Trinidad, Celia Lagason, Danilo Lirit, Michael Alfaro, Espirition Kayanan, at Joy Manalo. Para kinalanagang kapainawan ng karanwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Pope Francis, Francisco, Agapito, Oscar, Romeo, Ursulo, Josephine, Raimunda, Loretta, Michael, Domingo, Leoncia, Monsignor Constancio, Estelita, Marta, Rainier, Miguel, at Maldang Kalagawa, King Purgatorio.
King lagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, may pasisilim kay kaingan po, at kaya beta po yapong Ben, kauli-uli na papala. Doya po yung maka-schedule bukas, manimuna kayong kakatamong Novena Mass. Pero beta ikining kabing yan, pampinanay kaninini, panglimane o panglima, kayong kalibutnan. At bang kanita bebe tayong matampang nga pagmasisyaniti, sisyantala pa rin kasalanan tamo, at manyad pantaw at pakadulu, king hapong Ginoo. Ginong Yesus, ikang dinatang bantipunan mula, ring bansa king kapayapaan ng kayarian ng Diyos, Ginoo pakalulu. Ikang daratang king aman at sakramento, ban pasiklangan mo kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya, kambening kaligtasan para king banal na kapulungan mo, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king bie alanganga. Manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, gawan mo kami sanang talapatutu, king upaya ng ginuming sinubling mebye. Banketa, ikaming sablang tinanggap, king tanda ng sakripisyo na, mga intulit kaming numabang, karing mga slag ng kalam. Nitiadon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, mabibye, ampong magari kambe mo. King kameto nga ning Banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasyang ibat, king libro ning dapat ding apostol. Mika kametong lapuso at pamisip ding sablang talasal pantaya. Metong man karela alang sinabing ing pibanjana kaya mong sarili. Ing sablarang pibanjan karelangan. Sinduring apostol kambena ning emunanong kayupayan, ing pamipatutura tungkol king pangasubli ng mebye ning Ginoong Jesus.
makanyang-kanyan akanwanan inginantabi na karela ning Dios. Alang mibili king kalipitan metong man, karing talasal pantaya, uling dingating pibantyan agabun o pibale-bale, pemisalira. Dingkwatang ayablira, daraladalat paniwala, karing apostol. At ingbalang kapatad, mirarakayanan niya, king abli. Agpang king pamangailangan. Makanyaning depatandang ose, ing meto nga levitang tubo karin sipre, ape malawayan dang Bernabe, ding apostol. Lagyong mga baldugan, ing babye si kananlub. At inyang kapirasong gabon, pisalina iti, at ding ayablina, inintriga nala karing apostol. Ing amano ning Ginoo. Ing Ginoo ariya makaganiya king kamalan. Ing Ginoo ariya makaganiya king kamalan, ampon sikanan. Ingyato matatagya pundasyon, kapilan man eya maugun. Ing trono mo, o Ginoo, matatagya, manibat pa kanitang mumuna, at ika at tsuna ka, bayo pamigmula, ing sabla-sabla. O Ginoo, ding kay kang kautusan, alalang kayangganan. Ing kay kang tuknangan, sidsadya king kabanalan, kapilan man. O Jesucristo, ikayong tapat at alapatutu, ing panganay ba't king kamatayan, liguran mo kami at king kekang daya, inos mo ring ke kaming kasalanan. Ing Ginoo mantabe ake kayo. Pamamasa aking may pabalita, agpangkang sanwan. Jesus nga na kang Nicodemo, ing katutuan sa sabihan ko keka, emo pagmulalan ng sinabi ko keka, kailangan kayungan mibait pasibayo. Ingangin titsyopya king lugal aburina, at daramdaman yu ing biyong na, dapat eyo balo nung numaan ibatan at nupupunta. Makanyan mo naman ing mapapalyari, king balang metong amibabait king espiritu. Makanan lang mapalyari reting bage, nga nang kinutang Nicodemo. May kibat kay Jesus. May itong kang talataduro ning Israel, mula intindihan deting bage. Ing katutuan, sasabihan ko keka. Sasabihan mi ing balo mi, at patutuanan mi, itang ikit mi. Makanyan man, eyo tatanggapan, ing patutumi. Nung eyo paniwalan, ing sasabihan ko, tungkol ka ring bage, ketiking yato, makanano kayong maniwala, nung magsalita ako, tungkol ka ring bage, ayat syubanwa. Alapang miyukyat king banwa, subali mo ing anak ning tao at inipang ibat banwa.
At tung makanano neng tinas Moises, ingubingan na tangsu, king desyerto, makanya niya namang sukatitas da, inganak ning tao, baning ninumang maniwala kaya, mikabiyayang alanangga. Ing may pabalita ning Ginoo. Gandang gabi po ulit sa lahat. At welcome kay Father Ben. So bukas po siya makaschedule, no? Alam kong nandito na siya, siya na sana naman rito sa misa, no? So anyway po, talagang nahiya akong maghanap ng ibang pare kasi panakibutas sila kay Father Jobs, no? At hanggang ngayon po injured pa si Father Jobs, nagpapagaling pa. Parang nilagyan ng titanium yung ano niya, parang mas grabe yung aksidente niya. No? So tignan niyo po, hindi man naglalaro ng basketball, mas grabe yung injury niya sa akin. So hindi lang sa sports pwede kang ma-injured, kahit sa banyo pwede kang ma-aksidente. Hindi po, para mainit. So anyway po, ano kayang pinakamagandang sistemang ekonomiya? Yung ang lahat ay walang maghihirap, lahat ay mabubuhay na disente, lahat ay may sapat na kakain, at saka lahat ay pwedeng maka-avail ng gamot, ng pang-hospital. Dito po sa Pilipinas, ang ano natin mayroon tayong capitalism Yung capitalism ay mayroong investors na nag-i-invest, silang nagmumuhunan, katapos yung kita sa kanila. Yung SM, malaking investor po yan. Yung mga Ayala, yung mga SMC, yan, no? At they are able to employ people. Pero ang downside niyan, lumalaking kita nila, pero yung mga trabahador, hindi naman ganun umaangat sa buhay. No, kung minsan parang tinitignan sa capitalism, mga commodities na lang yung mga trabahador. No, ginagamit na lang para lalaking kanilang kita. Kaya kung marunong ka, ay i-employ ka niyan para samantalhin ang karunungan mo. Hindi man talaga para sa iyo, kundi palaki ng kanilang business. Pero sa isang banda, kikita ka rin naman. Pero kumpara dun sa kanilang malaking kita, mas malaking kanila kaysa sa iyo. Kaya ganyan po yung capitalism. Yung iba naman, yung mga kapital, hindi na yung isang tao, kundi grupo. And we call this socialism. Yung socialism, kung sino yung mga trabahador, silang may may-ari ng establishmento. Silang magpapalakad niyan. So yung kita, sa kanila. Socialism. Pero sabi, ang downside naman yan, baka hindi na magpisisikap ang bawat isa. Kasi ano lang yung tatanggapin may ceiling lang Hindi tulad ng capitalism, talaga magpisisikap pa para mapalago mo yung pera mo. Pero dito parang, sabi, parang hindi ganon ang pwedeng kitain ng bawat isa. No? Kaya pwedeng tatamad-tamad na lang isa kasi tatanggap naman parang ganon sa socialism. Kaya ano nga bang magandang sistema para sa kabuhay ng lahat? No? Ito pong ating first reading parang ito yung ideal. No? Ang sabi rito binigay sa mga apostol ang ari-arian ng mga unang Kristiyano, and they manage their wealth properly, at walang isa man sa kanila ang nagkulangan at nahirapan. So this is the ideal. Ang gusto ko lang pong rito siguro ganun katapat at kahanes itong mga apostol sa paghawak ng kayamanan ng bagong silang simbahan. And I think the message of this is para sa ating mga modernong humawak ng simbahan, dapat ganun din tayo katiwa-tiwala sa paghawak ng pera ng simbahan. Kung mayroon sinasabi sa atin ito, dapat
tayong lahat na may-ari ng simbahan, which is tayong lahat, sa pamangisiwa ng mga pari, ng papa, ng obispo, dapat maging tapat din tayo sa pangangasiwa at pamamahala nito. Amen? At alam niyo po, narinig ko, yan ang isang tinumbok ni Pope Francis, the late Pope Francis, ang financial system o finances ng simbahan doon sa Roma. Yung mga bangko, yung mga maraming arena ng simbahan. Ang simbahan, siyempre, nangangailangan tayo ng kayamanan, pero hindi para magpayaman, kundi para mas marami tayong matutulungan at para sa ikaunlad ng ating pananampalataya. For the spread of the gospel. Hindi tulad ng sa inyo po, sa pamilya nyo, mangangarap kayo yumaman para makabili kayo ng bahay, makabili kayo ng kotse, yung ganyan, o ano man. Ang simbahan is para sa ikasulong ng pananampalataya. Kaya, hindi ko alam kung kailan darating, halimbawa po, sa ating parokya, na hindi na tayo magpaparaffle. Wala nang raffle, wala nang bingo. Sapat na yung binibigay ng bawat isa para sa ikabubuhay ng simbahan. Kailan kaya mangyayari yon? Yung wala nang paraffle. Para lahat ng anumang kailangan ng simbahan, masustentuhan natin. Kailan kaya mangyayari yon? Hello? Kailan kaya mangyayari ito? Mabiyak ko pa kaya? No. Kasi kailangan ka pang humingi ng sponsor, lalapit ka pa dyan, tapos magpapalimos ka, tapos nakakahiya, tataboy ka pa, tapos magbigay na, bumubulong-bulong pa, parang bubuyog. Ganun. Kailan kaya na talagang well-supported ang simbahan? Para, di ba, siyempre, maraming pangailan ng simbahan, hindi lang sa programang pastoral. Di ba, ngayon, sira na raw yung mga electric fan. Kung magko-complain ka lang, hindi ka naman magbibigay, paano ka makabili ng electric fan? So, kailangan ka pang magpabingo, tsaka magparaffle. Pero kung ang bawat mananampalataya may ganong generous heart, may nakitang kulang, Father, ito, para pambili nyo ng electric fan. Kung hindi man nakakaya sa inyo, baka pwedeng gano'n. Father, ito, para presko tayo. Lalagyan natin ng air condition ng simbahan ni Santa Monica. Pwede ba yung gano'n? Well, ang ano lang po rito this is our church. This is the church of the bishops, the priests. Hindi kay among yan. Sa ating lahat yan. So like it or not, tayong lahat tagapangasiwa, tagapamahala ng simbahan. Kami lang sigurong nakaupo bilang para mga officers. Pero sa ating lahat yan. At isang dalangin ko talaga na bawat ang simbahan talagang ngayon po'y nangangaral tayo ng transparency, accountability. Dapat kung mayroong unang transparent, accountable sa mga pera, ang simbahan. Kailangan well-accounted yung pera ng simbahan. Kung saan pumupuntang pera ng simbahan. Whether sa mga kapilya, sa mga organisasyon, lalo na sa parokya. At ang ating pong Arsobispo ngayon, isang advocate din ng ganyan, na maging maliwanag sa usaping pera. Pag sinasabing, wag na po natin pag-usap pera, the more na wag mong pag-usapan, the more nagkaloko-loko. You have to talk about it. So that you can spend it wisely. Yan. No? Kaya ito po, ang Arsobispo ay isang advocate sa loob ng simbahan,
pagsikapan natin talagang maliwanag ang ating kwenta. No? Siya pong nagpasimuno na dapat monthly kami mga pare, mayroon kami ni Sanspeed na financial reports. No? Doon. No? Kaya dito po, mayroon tayong mga accountants na salamat. Patapos na po ang aking term. Pero ayan, 6 years na yan, si JP po ang libreng nagkukwenta po sa mga ano natin para doon. No? At lahat po ng mga chapels niyan, at kahit doon sa mga organisasyon, mayroon tayong lahat na pagkukwenta. This is for transparency and accountability. At ako nga po, sana nga darating araw na lahat ng mga pwede nating pondohan ng mga programa, hindi ka na kailangan hingi dahil we have plenty coming from you, no, sa mga parishioners. No, or hindi lang coming from you, it's coming from a well-managed church. Well-managed church. Paano po yon? Pera dun sa inyong mga nabibigay, itong mga properties. Kayo pong mga taga Santa Monica, kasi iwanan ko na po kayo, you have more properties compared to other parishes. Just look around you. Mayroon po kayong abundance of this. Pero kung pababayaan nyo lang, sinong kawalan? Siyempre muna ang parokya at ang buong simbahan. So, dapat ang bawat sa atin dito, ito'y mga biyaya ng Diyos. Ingatan natin, pangalagaan natin. Let us own this. Kasi pag hindi nyo hinari na, sa akin to, sa amin ito, wala kang pakialam sa pag ginamit mo. Pag dito ka, nakikita mo ng madaming dahon, maraming basura, tinintingin ka lang, wala kang paki. Pag ganyan, masisira, sayang. Alam niyo po yung pag tinapon mo yan, di ba, iyanan ng hangin. Kung minsan di mo nga naman alam kung saan nanggagaling ang hangin. Kung saan nanggagaling at kung saan papunta. Ginamit ng Panginoon dito sa gospel yan. No? Ganyan daw ang banal na espiritu. Ang ihip niya, hindi mo alam kung saan nanggagaling at kung saan patutungo. And He's pointing to us, we should live by the Spirit. We should live by the Spirit. Ibig sabihin, allow the Holy Spirit to blow you. Siyang humihip sa'yo. Siyang humihipan ka kung saan ka dadalhin. No, kung saan ka hihipan, doon ka. Alam niyo po, nung madistino ako dito sa parokya, di ko naman alam kung anong gagawin ko dito eh. Sa ang alam ko dito, magulo. Magulo ang aking papasukan. May gulo sa aking papasukan. Kaya sabi ko sa bishop, ngayon lang po ako ninervyos sa lahat ng aking assignment. Ano pong gagawin ko dito? Normally, ang bishop will tell you what to do. Yung mga ibang ano pong gagawin ko sa parokya, mga bishop? Ganyan, no? So ako, anong magagawin ko dito sa parokya? Nag-election po ngayon. Normally, pag mga ganyan nangangampanya, ang kinakampanya nila kung ano nang gagawin sa kanilang panunungkulan. Di ba? Yung meron na silang mga programa. Ganyan mga kapolitiko. Pero not us, kami mga pare. Pagpasok namin sa parokya,
Wala naman kaming plano. Wala pa naman kaming programa. Hindi pa namin alam kung anong gagawin sa parokya. Nada, ika nga sana. Walang-wala. Kaya pumasok po ako dito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa parokya dito. Kung bakit ako napadpad dito. Pero looking back, nag-pandemic, tapos nakita ko kung saan ako dinala ng ihip ng hangin. Just look around us. Yung St. Augustine Building, dito, sa likod yung Casa de Santa Monica. Sinong makapagsabi na darating araw itong gubat ng mga madre, pwede nang mag-date. Delikado lang, baka tignan niyo mo, baka pupunta sila dun sa kuweba doon, no? Merong kuweba. Sino mag-aakala na magkakaganyan? Kahit ako po, hindi ko alam na darating araw magkakaganyan. At ako, buong pananampalataya, naniniwala ako, this is the reason why the Lord entrusted me the care of Santa Monica Paris. No. At ako po, hindi ako nagpapabigat sa Panginoon. Sige, kung saan mo ko dalhin. Kasi normally, dadalhin ka doon sa hindi mabigat sa'yo. Kasi kung di mo naman kaya, kung di mo naman alam ang gawin, walang mangyayari. No. So, He has to use your natural abilities, natural talents, para sa isang pagagawa sa'yo. No. At para sa akin po, dito ako inihip ng hangin ng Banal na Espiritu para sa parokya ng Santa Monica. Kung sa inyo pong mga may asawa, inisip nyo, pamilya nyo, mga anak nyo, ako po inisip ko, parokya ko. Yung parokya. So, kung saan ako dadali ng ihip ng hangin na yan, naniniwala ako, yan ang pinapagawa at pinagawa ng Panginoon sa akin. At siguro ito po dapat, siguro ang maging attitude natin lahat. Kung minsan hindi natin dapat planuhin lahat. Hindi yung pagpipilitan ng sarili. Let us leave space para sa banal na Espiritu kung saan tayo dadalhin. Kung saan tayo aakayin. At with full faith and trust in the Lord, that thing would be accomplished in God's time. Kaya ito po, so siguro hindi lang sa aming mga pari yan na we allow the Holy Spirit na kung saan tayo dadalhin, kundi sa ating lahat po na lahat tayo mga Kristiyano, lahat tayo we receive the grace of baptism. So dapat tayo lahat we live by the Holy Spirit. Let the Holy Spirit blows us wherever He pleases. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa painamang kailangan natin. Sa bawat dalangin, sabihin natin, Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Para King Santa Iglesia, parati yasanang patutu, king ikit doring apostol kang Kristo, at manatili yang tapat king tirura, ipanalangin to king Ginu. Para karing bininyagan, apamuntok ding gobyerno, kapilan mansano, ero kakalingwan, ingking karelang pamamahala, baboring makayatong bage-bage, kailangan iarap daloring tawo, king pamagdulop karing bage at subanwo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang atsu king pamangailangan,
Lingapan do sano, ring karelang kapatid, kambe ning lugod kristyano. Ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katamungan, misan metong tasano, king pusot kaladwo, karing kaya katamong tula, at antimurin karing kaya katamong kaligaligan at kalungkutan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni, adwan tamo'y saritang kapagnasan. O Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi, parati kaya sanang tatalanga, kaya ka, uling mitas na kaking ligaya, kaya ti paking yato, makapagsaya na kaya sana king bielanganga, itinginadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapaning Diyos, ipanglubos, mayupaya. O malugod ay pami, pamatulan mo kami sanang parati, king kapamilatan dareting banal na misteryo, ning pangakabos mi, ating pamagkapilit ming nubabang, king grasya mong makakabos. Magsilbisan ang panibatana, ning alanganggang kanwanan para kay kami. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginum, antabi kay kayo, itasyularing puso yu, pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat ang pon matulid, sukat at makakabusing, purian ang pong pasalamatan da ka, kapilan man ang pon, no karin man o ginu, lalo na kaniting panahon na miyay niya Kristo ing Paskwami. Ena pikakunuan dinawaning sarin na para kaya kami, at pamilatan na kaming alang pat na king harapan mo, bisamat mi daw niya king sakripisyo, dapat ngini, ing korderong miyayin, king krus, mabiya kapilan man, at ena mate pasibayo. Inyasat maglapo, king tulang daralanan niting Paskwa, ring sablang tao, king mabilog ayato magsayala, antimurin, ring sablang upaya, ampon ang helim banwa, daralit laking ligaya mo, alang toknang, ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, iking sibul ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog may ng espiritu mo, antimay titi pangambon, karetingayin mi, ban pabanalan at para kaya kami gawa na lang katawan, ang pondaya, ng ginuming Heso Kristo. At tatandaan mi pa, kanitambing mi pagtaksilan niya, at bay nakusang lub, dinawon ing biyana, king pamaylas at kamatayana, kinwaning tinape, pepasalamata na ka at pinuri, pirasone, dinwang iti ka rin disipulo ng anak. Kuha niya iti ikaingan at mangan kayo kaniti. Uling iti katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinwaning kadis, pasbay pe pasalamata na ka at pinuri. Din mangiti ka ring disipulo ng anak, kuha na iti kaingan at minum kayo kaniti, uling iting kalis ning daya ko, hing daya ning bayo, ang pangalanganggang tipan, namibubuo para kaya kayo at para ka ring sablang tao, ban kanita may patawaran na ring kasalanan, dapat niyo iti king pamigagana kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Ning
gaganakan mi o mapamakadulong ipa, ing kamatayan po ng pangasabi ng mebye, daramya kaya kay ting tinapi ning bie, at ing kadis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo kaya ka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pongdaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal espiritu. Ganakan mayo ay pa, ing banal a kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato. At kaya ni inaos mo mitipon, kaniting maligayang panahon, ning pangasubiyang mebye, Kristong Ginu, king kayang tutong katawan. Banmi kanapya king lugod, kambe ng Florentino ing obispo mi, ting sablampari ang pondiakono, at ting sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Ganakan may ing anak mo, Ipapa Francisco, ay naos mong mako keti king yato. Anting binyag metea kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana, king pangasubi ng mebye. Ganakan mula na banding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubing mebye. King pakalulo mo, idala mo la, at ting sablang mayango na biye, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biala nangga, ban kambe ning Virgen Maria, indo ning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring mga apostol, kambe ng Santa Catalina ding Siena, ampoy Santa Monica, ating sablang banal, amibiyebye, kalugod-lugod keka, king kekabanding panahon, apurian na pon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatana, kambenan pon kaya, kagumning banal espiritu, sablang parangalan pon ligay kaya kao Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan tala pangabo, sa mibog kimbalan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ikabos mo kami kisablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasopan ing pakadudo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ing kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pangpagsadyan mi, ing panyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo.
O Diyos, save pami. Ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula sana babalik doon ding kasalanan mi. Nanimpansinan mo yung kasalpantian ng banal na kapulungan mo. Laiming pamayapan ang pangpisan metungan. Agpangking kaburian mo. Ikaw mabibiyan pang magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Ikakapatantangan po, masyatamang yan yung ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kapayapan na po. Yung malugod at maganakatamang Ginoo, ing kordero ng Diyos, minalako king kasalanan ng yato, noon tamong kimbirana kaniting banal ng hapunan. Ginit matampang tanggap kaya, kas may nga mano mo, kumayak.
Manalangin tamo. O magana kang ibpami, pakiramdaman mo, ining panalangin mi. Manano na sanang ing pihununan mo para king pangakabus mi. Magdalang kasaupan kaya kami king kasalukuyan, ang pangalanganggang kanwanan, king biemetong. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lulukay pa mo po para king maulagang announcement, mga 1 minute and 1 hour. Siyempre po, pasalamatan tayong guest priest. Magpasalamat kayong guest priest. Salamat ka nga pong Bendo. Bukas na po makaschedule at may kabi makalakas po lubing at kung kayang tabi kayo ng altar na among Ben. Pero bukas ikandili ka dyan. Thank you na. At ka rin pong offerers tamo. Deng San Antonio, Tular San Antonio, Tukon San Antonio. Bareng mapila na Yellow Ladies, poking gulot. Deng Migrants Ministry, nukarin na rin Migrants Ministry, nulang pong kapot. Deng Honorarias, ayapin na rin yung Dilawan. Dilawan na rin, Dilawan. Ang poreng Knights of Columbus. Thank you na. At ka rin po makatuki, Sister Puring Rivera, Sister Evelyn Yanco, Brother Romer and Sister Amy Malyari, Brother Roberto at Sister Irene Capulong, Brother Antonio, Sister Miriam Montoya, Brother Noel and Sister Christina Kanda, Brother Erwin and Sister Janet David, Sister Tess Kayanan at Sister Beth Asuncion. At bukas po, April 30, same 4:30 po earlier, 4:30 p.m. Nobina, panalangin, kaya ba't po 5 p.m. niya po yung misa. Dahil offerers naman po, dahil San Lorenzo, Singles for Christ, a Legion of Mary, siyempre po yamong Ben, yung guest bukas, yung mass presider tamo. At kaya na po ng misa, yung kakatang bingo raffle draw, kini pong St. Benedict's Garden. So, mikit-ikitan po kay ba't ng misang, abi-abi mga di, abi-abi naman maglibang kining garden. Nakat po salamat, halakad tana para king tauling bendisyon. Tingginu man tabi kay kayo. At bendisyonan na kayo ng Diyos, sa lubos mayupaya, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kakatang kapag masusyan, umiyatanap, paligyan tayong Diyos, kapamilatan ding pamibibiyata mo. Aleluya, aleluya. Salamat, King Diyos. Aleluya, aleluya. Marakal po salamat at bingin ng Diyos kaya kaingan.